Ngayon, titignan natin ang isang modular gaming headset from Plantronics. Ito ang Rig 500 Stereo Gaming Headset. Ang Plantronics Rig 500 ay isang modular stereo gaming headset. Once na binili nyo ang product na ito, nakadivide siya sa 5 parts. Una muna ay ang headset frame. Ang headset frame nito ay gawa sa high quality plastic at flexible din siya. May 3-level slot ito para sa pagkakabitan ng headset drivers nyo. At dito nyo rin ikakabit ang headband. Sa headband naman, may rubber material ito para sa kanyang self-adjusting feature at leather na may kasamang breathable cushion material naman para sa kanyang padding. May kita nyo naman sa kabilang dulo ang rubber mounts nito. Sunod naman ay ang 14mm headphone drivers. Isa tong closed ear design na may cotton ear cups. Naka-indicate naman ang right driver nito samantalang ang left ay may built-in mic. Isa tong unidirectional microphone na merong built-in noise cancelling feature. Para ma-mute naman ang microphone, kailangan nyo lang i-flip siya pataas kung hindi nyo na gagamitin. Ito ang ating mic test. Mic test 1, 2, 3, mic test. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts. Mic test 1, 2, 3, mic test. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts. Mic test 1, 2, 3, mic test. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts. Sa cable naman ito, meron itong length na 1.5 meters at 3.5mm TRRS jack connector. Kung gagamitin nyo ito sa mga mobile devices katulad ng phones or iPads, may kasama naman itong 3.5mm TRS adapter kung gagamitin nyo ito sa PC. Ang total weight naman ng headset na ito ay 200 grams. Kung iisipin nyo kung gaano kagaan yon, approximately para lang siyang 25 pieces na 5 peso coins. So pumunta na tayo sa pros and cons ng product na ito. Unahin muna natin sa pros. Para sa isang gaming headset na may SRP na 2,200 pesos, ang Plantronics Rig 500 ang pinakamagaan at komportable na headset na na-review namin. Dahil lightweight siya at meron pang comfortable ear cups, kahit na gaano ka pa katagal maglaro or mag-game, ay siguradong di ka papawisan at hindi ka rin mangangawit. Pangalawang pros ko naman para sa product na ito ay ang kanyang modularity. Bihira lang sa mga gaming headset ang ganitong feature. Kaya pag nasiraan ka, for example, ng headphone driver, cable, or headband, ay madali ka lang makakabili nito sa website nila for replacement kung hindi ka naaabot sa warranty. Although isang pros ang kanyang modularity, isa rin tong cons sa product na ito. Ang hindi ko lang magets dito ay, oo, marami kang mako-customize sa product na ito tulad ng headphone drivers, pero ang available lang na mabibili mo sa website nila na nakaseparate ay ang Rig 500E ear cups. Sa price nito ay para ka na rin bumili ng bagong headphones. So parang useless lang magpalit or mag-upgrade, and also hindi available ang ibang headset drivers sa website nila. Overall, pagdating naman sa performance sa sound at mic quality, mapupunan naman ng Rig 500 ang gaming needs nyo. Kaya kung pagod na kayo maghanap ng headphones na mura at sobrang komportable, ire-recommend ko ang Rig 500 Stereo Gaming Headset ni Plantronics. At dyan natatapos ang ating review para sa Plantronics Rig 500 Stereo Gaming Headset. Kaya kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo, kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Also, may donate link na kami sa video description, kaya kung gusto nyo mag-donate, pumunta lang kayo sa video description. Kung may mga tanong naman kayo, comment, suggestions, huwag kayong mahihiyang mag-comment at may mga sasagot naman ng mga pre dyan. So kung tapos na kayong mag-like, dislike, comment, subscribe, or donate, maraming salamat mga pre at see you on the next episode.